Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero. Thank you! Balik po tayo sa palatuntunang Kamaong Asero na napapanood po worldwide at nationwide sa pamamagitan po ng ating digital platform ng Leader News Philippines at through the broadcast of Pinoy Extreme Channel Television. At salamat ulit sa DWOK Puerto Princesa City, Palawan, 107.9 The Big Wall Station na nakahook din po ang ating palatuntunan. At pasalamatan natin ulit ang ating mga bagong kaibigan na ang pamilya ni Maria Luisa Serrano, si Madam Bing Maria Luisa Serrano at ang kanyang mister at syempre ang BioCare na nagtitiwala po sa Leader News Philippines broadcast platform. At si Ma'am Jennifer Castañeda Constantino. Magpapatikim daw ito ng kanyang masarap na kape. Ito ay dapat malaman din ito ng mga OFW. Itong masarap na kapeng ito na ni Ma'am Jennifer Castañeda Constantino. Pero napakarami pong problema sa sektor po ng overseas Filipino workers. Napakarami pong mga issue na tila baga ay hindi ho matapos-tapos. At marami po ang nagkiklaimor na maglikha na ng Department of OFW. Well, this is in the midst of meron po tayong POEA at meron po tayong OWA. Kahit pag-usapan po natin mga katoto, mga OFW, malulutas na ba ang inyong mga problema kung meron na pong Department of OFW? Mga kaibigan, as promised, nasa linya po natin si Board of Trustee ng OWA, Dr. Chi Umandap, at mapag-usapan natin ang isyong ito. Doc Chi, magandang hapon po sa inyo. Errol Dakame po sa Kamaong Asero sa Leader News Philippines at Pinoy Extreme Channel at DWOK. Hello, good afternoon Kuya Errol. Magandang hapon sa lahat ng ating tagapakinig sa Kamaong Asero. Suki! Maraming salamat Doc Chi sa muling pagtanggap sa aming tawag. Napapanahon po yung isyong ito at napanood po ng Sambayan ng Pilipino ang panawagan ng Presidente na maglikha ng Department of OFW purposely para i-address ang napakarami daw na problema ng mga OFW. Are you convinced na ito na ang sagot at makalulutas sa napakaraming problema po ng ating mga manggagawang nag-abroad? Hindi naman natin, Kuya Errol, na tahasang masasabi na ito yung sagot sa maraming problema ng OFW. Maaaring pwede natin sabihin na isa ito sa unang hakbang para malutas ang maraming problema ng mga OFW sa ibang bansa. Kasi alam mo, ang problema ng mga OFW masyadong komplikado. Hindi yan nagmumula lang sa abroad lang, kundi minsan konektado dun sa pamilya. Yes. At minsan, mas malimit, ang problema ay nagmumula between yung employer at yung ating worker. Hindi lamang ang gobyerno ang may kinalaman sa problema na yon. Minsan mga kultura ang pagkakaiba at yung pag-uugali dahil nasa iisang bahay ang trabaho ang problema. Oo. Opo. So, if in case ito po isulong na po sa Kamara, ano mga nais niyo pong isama po dyan bilang mga provision that will answer also so many problems na nakita po ninyo bilang bago po kayo pumasok sa OWA, isang aktibong advocate po ng welfare ng OFWs, Doc Chi? Opo, Kuya Errol, gusto ko lang muna pauna na kahapon po ay nagkaroon po ng OFW dialogue sa OWA na ating pong pinatawag na dinaluhan po ni Congressman Jan Bertiz, ni ng ACT-OFW, ni Congressman Roy Señeres at ng dating Congressman Omar Fajardo at si Ms. Susan Ople, at kasama natin ang iba't ibang grupo o leader ng iba't ibang organisasyon mula sa iba't ibang bansa. At pinag-usapan po dito yung ano po ba ang ating gagawin po o magiging proposal, yung ating position paper na isasubmit. At
na pag-usapan po dyan ay unang-una kung paanong masisiguro ng pondo ng OWA ay mananatili na maging trust fund. Kasi dun sa bill na inilatag, yung Senate Bill 202, ay sinasabi doon na ang pondo ng OWA ay ilalagak na sa department. Hindi yun po pwede kasi pondo yan ng mga miyembro. Trust fund yun, hindi yun po pwede maging pondo ng gobyerno. Hindi galing sa gobyerno. Ayan, hindi galing sa gobyerno, galing yun sa mga tao, sa mga miyembro ng OWA. Yan isa pa, Kuya Errol, ang maraming panawagan kasi na dapat daw ang OFW department ay ipamahalaan ng mga OFW din. O 30% daw o 50% ay dapat mga OFW. Ngayon, hindi naman natin kasi pwedeng tawaran, Kuya Errol, na mawala sila talaga yung mga OFW sa hanay. Pero ang naging proposal po natin ay kinakailangan isama sa batas ng pagkakaroon ng Overseas Labor Officers Academy. Upang sa ganoon, magkaroon ng pagkakataon yung ating mga OFW na makibahagi. Kinakailangan pumasok sila sa isang akademya na katulad din ng pag-aaral, di ba, may foreign service course tayo. Pero ito, 1-year training course at pagkatapos mo yan, saka ka kukuha ng examination at doon ka malalaman kung ikaw yung mag-qualify. Sa pamamaraan na yan, magkakaroon na rin ng pagkakataon, pati na rin mga OFW na makapag-apply kasi sa kasalukuyan, palakasan pa yan eh. Oo. Well, that's a good idea. That's a good idea. So, para maging professional yung pag-handle ng mga problema. Opo. Sa pamamagitan po niyan kasi, kung halimbawa ang lahat, professionalize na po natin yung ating labor officers, yung ating welfare officers, at ang ating mga dating mga advocates ay sumailalim din sa training, naging qualified. Siguro yung itinuro at yung eksperyensya, pag pinagsama mo, maaaring makatulong na yun sa pagbabawas ng mga maraming problema sa pagtulong sa ating mga OFWs. So marami pa po actually na pinag-usapan at yun po yung ating gagawin po sa position paper po na isasubmit naman po sa Senado kay Senate President Tito Soto at pati na rin kay Senator Bongo para i-try na ma-considera sa pagbabago kasi may mga sections po doon na parang hindi tugma sa atin. Kulang pa, parang para may kulang pa na pwede pa naman idagdag, total hindi pa naman nagsisimula. Pero alam mo Kuya Errol, ang pinakamagandang pangyayari kahapon ay napag-usapan po natin dahil naandun ng kinatawan ng OFW Family Party List na kasalukuyan nakaupo ngayon sa Kongreso. Pinag-usapan po natin sila, si Congressman Bertis. Roy Señeres, na kung maaari ay gamitin o ituloy nila yung bill na isinulong at pinag-aralan ni Congressman John Bertis. Kasi nagdalag po sa maraming consultation eh. Pumayag si Congressman Roy Señeres. Then later, nung pagpayag niya, kinausap naman namin in public na kung po pwede naman ay pakiusapan, ibigay naman ni Congressman John Bertis ang anumang dokumento o yung mga data na pwede magamit naman ni Congressman Roy Señeres para sa kanyang bill. Pero ang pinaka-latest ngayon, Kuya Errol, lumabas ngayon sa balita, ang ipinasok na bill yung Department of OFW sa Congress. Ang author ay si Speaker Alan Cayetano at ang co-author ay si Congressman Duterte. Si Pulong. Nag-uunahan pa, no? Mukhang maganda na ang pangyayari. At ang sinabi sa akin ni Congressman John Bertis, sabi niya, alam mo, Doc, sabi niya gano'n, yung kinuha sa akin ni Speaker Alan Cayetano, yung aking bill, parang yun na lang din ang halos ang magiging batayan ni Congressman Cayetano. Nagagawan ngayon, sa sobrang dami kasi ng mga OFW yung naghahangad na maging mas maliwalas ang kanilang sitwasyon. Now, tama ka, Doc Chi, na on the part of the Philippine government, may mga maaring gawin. But how do we address, halimbawa, yung di ba, ang isa sa mga nagiging problema diyan yung kinukuha yung pasaporte, mga dokumento, cellphone at iba pang mga gamit ng employer. Parang yun ay nangangailangan nangangailangan yun ng mas maliwanag na kasunduan sa host country at sa Pilipinas. Alam mo, Kuya Errol, isa sa problema diyan kasi na nakita po natin. Alam mo, sa kasalukuyan po kasi
ang mga foreign recruitment agency at yung mga employer, wala po yung halos pananagutan. Oh. Every time po na meron mga unpaid salaries, may mga nasaktan, may mga namaltrato, kapag ka po yan nag-file ng kaso o napauwi po natin, humingi ng tulong, ang mananagot po lamang dyan ay yung recruitment agency dito sa Pilipinas. Kaya nga po, ang isinusulong po natin ay dapat ding ilagay sa batas ang i-require ng lahat ng foreign recruitment agency ay maglagak ng kanilang escrow deposit fund. Upang sa ganon, pagka meron pong unpaid salaries, meron na maltrato, meron tayong pagkukunan ng pondo mula sa escrow na diniposito ng mga foreign recruitment agency. Bukod pa dyan, alam mo itong mga Arabo, sinasabi lang natin na mayaman sila at maraming pera. Pero ang katotohanan, napakakurito po niyan. Sa oras po na malaman po nila na anuman ang mangyari sa kanilang worker na saktan o hindi naswelduhan ay mababawasan ng kanilang pera, maniwala po kayo, hindi po nila hayaan na mabawasan ng kahit na 5 yan o kahit na $1 ang kanilang pondo. Kaya ang mangyayari niyan, kinakailangan pangalagaan nila yung kanilang worker para at makapamili sila ng mga employer para sa kanilang worker, para sa ganon, hindi mababawasan ang kanilang escrow deposit. At maaari din na mangyari na i-require ng mga recruitment agencies sa ibang bansa, yung ating foreign recruitment agency, na magkakaroon na ng insurance ang bawat employer. Kinakailangan may insurance, may pagkukunan kami ng pondo kapag oras na ikaw ay nagmaltrato o kinuha mo, nag-violate ka sa kontrata, nag-breach ka ng kontrata, kinuha mo ang pasaporte, sinaktan mo, hindi sinilduhan, sisingilin nila insurance. Tama. At ang insurance ang magdidemanda sa employer. At least hindi na tayo magbayad ng abogado dahil insurance at employer na magdidemandahan. Tama, maganda po yan. Sana mangyari po kagad yan kung mabubuo po ito matos. Now, so it will require a counterpart sa Senado. Opo. Yung counterpart naman po ng bill na to kay Congressman Cayetano Duterte ay yung pong kay naman po, marami po sa Senado. Si Senator Bongo at si Senator Coco Pimentel. Ayun, alright. So, sige, aabangan natin yan. Susubaybayan natin yan how the Congress and the Senate will craft that very popular clamor ng mga OFW. At isigway nga natin na, Doc Che, yung ating pinag-uusapan bago tayo mag-ere, na napakarami po ngayong mga online recruitment, campaign online, na naghahanap po ng mga manggagawang OFW na nagkalat po sa Facebook, sa Messenger. I would like to ask, ano ba ang policy dyan? Because madalas nagsisimula po sa recruitment ang problema po ng OFW, Doc Che. Tama ka Kuya Errol. Alam mo, kapansin-pansin na kasi na nagkalat na po na hiring sa New Zealand, hiring sa Dubai, at kung saan-saan pa, na nakapost lang po sa social media. Alam mo po, para po sa kaalaman po ng ating mga socials, yung netizen natin, mahigpit po ipinagbabawal. Maging nag-post po kayo ng ganyan, nagiging parte po kayo sa illegal recruitment. Sa oras po na may nangyari po, dun sa isa sa mga nag-apply po sa inyo ng ganyan, ng online na advertisement ninyo, at itinuro po kayo ng biktima na sa inyo nagdaan ito, automatic po kasabot na po kagad kayo sa illegal recruiter at nakukulong po rin kayo. Kung halimbawa nasa ibang bansa, malamang pagdating sa immigration, kulong din po kayo. Marami na po tayong sinaklolohang biktima po niyan dyan sa Dubai. Nagkaroon po kasi ng advertisement dyan. Actually, massive yung advertisement. Ang ginamit pa nga nilang account dyan POEA. Nako. Ginamit nila yung POEA account tapos naglagay siya ng advertisement na inganyo yung mga tiga Hong Kong. Kasi from Hong Kong to Dubai, diretso na. Hindi na kailangan mag-OEC. So pagdating po doon sa Dubai, ayun, naghingian na ng tulong kasi na-realize nilang biktima sila ng human trafficking. Nung pagdating po nila sa Dubai, diniretso sila sa safe house at doon sila nakita-kita, ang dami-dami na po nilang nandun sa safe house. Siksikan na po sila na parang shelter. Doon nila na-realize na biktima na pala sila ng illegal recruitment. Now, tanungin natin si Doc Che, ano ba ang patakaran sa ganyang mga advertisement so that the prospective OFW will be able to distinguish alin dyan ang lehitimo, alin ang safe at alin ang hindi. Ayan. Hi, Doc Che. Line natin, Kuya Errol. Yes, sir. Go ahead, sir. So,
ganun nga po yung nangyari na Oo. hindi na nila na-realize na sila pala ay nabiktima na ng illegal recruiter at naging biktima na rin ng human trafficking. Ayun. Oo. Now, how do we what's the current policy na ipinatutupad ngayon patungkol po dito sa mga advertisement online, so on print, pero mas napakarami po sa online so that tulad po ng nasabi ko kanina, Doc Chi, we'll be able to yung mga OFW perspectives natin ma-identify, ma-distinguish alin yung safe na makipag-usap at alin yung hindi dapat pinapatulan. Unang-una po yung Errol, palisiya po ng PUA at makikita naman po niya sa lahat ng mga advertisement po nila na kapag po nag-advertise po ang talagang lehitimo at lisensyadong recruitment agency, may nakasulat po doon na POEA approved or may license number sila at kumpleto po ang detalye niyan. Ang mga recruitment agency, yung mga lehitimo, po pwede rin pong mag-advertise sa social media dahil allowed na sila, pero inilalagay pa rin nila na POEA approval. Mhm. So, at ang gagamitin po nila, dapat yung sarili po nila na Facebook account. Hindi po pwedeng individual na account. So, Ayun. kinakailangan na kumpanya po, yung agency po ang mag-advertise po niyan. Oo. So, pwede lang pong pwedeng i-share, pero dapat yung paring Facebook account na nag-post na yun isama mo Yung ninyo link- pati sa pag-share. Yung link mismo opo. ng company. Opo. Pero pagka ginawa mo na pong individual yan at ano man po ang mangyari at ikaw ang ituro dyan na ikaw sa iyo nang galing ang employment na yan, sabit ka na po yan. Napaka-sensitibo po yung usapin na yan. Sabit na po sa illegal recruiter yan. Opo. At tandaan po natin, kapag ka marami ang naging victim niyan, naging large scale yan, non-bailable na po yan. Ayan. So dapat alam yan ng ating mga kababayan. But of course, we do not wait na may mangyari pong mabiktima pa ng illegal recruitment. Di ba, Doc Chick? Tayo po ay proactive. Tama po, oo. Kaya gusto nating itong programa natin, itong tayo po ay nag-uusap ngayon, na kahit tapos ng opisina ng gobyerno, nandiyan ka, nagtatrabaho ka, magiyahan na natin. Alin ba ang legitimate dyan? Alin ang pwedeng tingnan dyan? Alin ang pwedeng subukang applyan? At alin yung hindi? Di ba, sir? Actually, Kuya Errol, ang pinakamadali nilang gawin, napaka-simple lang eh. Oo. Kung kaya po nilang mag-open ng Facebook, nangangahulugan, kaya rin po nilang mag-open ng Google. Oh, yeah. Pag nag-open po sila ng ng Google, i-select lang po nila yung website ng PUA, Yeah. tapos yung job hiring, plus yung job opening, yung licensed recruitment agencies. Doon Yeah. makikita na kagad nila, mabe-verify nila kung yung recruitment agency Oh. ay lehitimo at lisensyado. Kasi doon nakalabas na kung suspended or canceled, nakalabas naman po doon. Kaya gamitin po natin yung ating internet sa tamang paraan, hindi lamang sa social media. Tama po. Very well said. So, sana ito'y na-absorb ng maigi ng ating mga kababayan, especially yung mga nagbabalak mag-abroad. Napakarami ngayon, no? Pati si Clarence nahihikayat. Pupunta raw siya sa Canada. Sabi ko, wag kang lumayas dito sa studio. Akalain mo mga offer $3,000. Napakalalaki na pagka hindi ka nga nahikayat, parang abnormal ka na. So, normally, mga posters na parang talagang mabibighani ka. But most of the time, yun ay pangbingwit lamang para kahit illegal yung kanilang sistema ay madadali yung mga OFW natin. So, ayun, yan ang gagawin natin. Yung tulad ng sinabi ni Doc Chi, total may pang Facebook ka, definitely may pang Google ka. All you have to do is go to the website of PUA and check those recruitment agencies kung legal o suspendido or sarado na. Opo. Doc Chi, kami po ay nagpapasalamat muli but I know marami kang trinabaho na naman sa maghapon. Kahapon ay nga, nagdialog kayo. So, ang isusulong na yung kay Speaker Cayetano na bill. Mas malamang, siyempre, yung respeto ng mga kongreso, Yeah. kung sino ang speaker, yun ang muna susundin. Oo. Kaya nagpapasalamat naman din po tayo sa ating kongreso, lalo na kay Speaker Cayetano, Alan Peter Cayetano. Dati naman siyang DFA Secretary, kaya alam kong mas naunawaan niya talaga ang pinagdaraanan ng mga OFW. Kaya kami nagpapasalamat sa kanya na siya na mismo ang umako na magbitbit ng ating pong
panukalang batas para sa pagkakaroon ng Department of Overseas Filipinos. So sa kahulugan po niyan, nangangahulugan na talagang ito ay magpapatuloy na talaga at talagang tiyak na tatakbo, katulad ng pangako po ng Pangulo na dapat sa Disyembre ay matapos po ang batas na ito, ng bill na ito na pagkakaroon ng Department of OFW. We're looking At forward. tayo Yep. rin nagpapasalamat kay Senator Bongo sa kanyang inisyatibo. Tama po. Ayan. So, siguro habang umiinit na yan, ma-launch na rin natin yung programa natin tatlo ni Administrator Hans Layo Kwakdak para lalo nating mabantayan yung kapakanan ng mga OFW. Ayan. Yes, oo, Kuya Errol, oo. Tuloy po natin yung ating online radio. Yeah. Sa ilalim din po ng Philippine Online Broadcasting Association. Hallelujah. Broadcasters Association, oo. Hallelujah. Yan. Live po yan mula sa OWA, si Doc Chi, kasama si Administrator Hans Layo Kwakdak at ako naman ay nandito sa studio ng Leader News Philippines. Maganda yun. Ayos yun. Opo. Ayos. Ayan. Doc Chi, apo, it's a day. So maraming salamat pong muli at wag po kayo magsasawa na sabay tayo magbantay sa kapakanan po ng mga OFW. Maraming salamat din Kuya Errol sa anumang oras po at sinasabi ko naman lagi sa iyo, anumang oras, anuman pong aking ginagawa, talagang titigil ako para sa iyo, para sa kapakanan po ng pagbibigay ng tamang impormasyon para sa kapakanan ng ating mga OFW at ang pamilya ng OFW. Maraming salamat Kuya Errol. Thank you. Thank you, Doc Chi. We appreciate so much your time. Maraming salamat po at magandang hapon. Our Board of Trustee, Dr. Chi Umandap. Sa issue po ng mga OFW at Department of OFW yung niluluto na po ngayon sa Kamara. Ulitin natin ang ating survey question. Malulutas na kaya ang problema po ng mga OFW kung meron na pong Department of OFW? Ang nais ko pong marinig mismo rito na makausap natin ay siyempre mag-react sa ating survey question ay mga OFW mismo o ang kanilang mga pamilya mismo. Balikan ko po kayo mga suki pagkalipas mo ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.